Sa gitna ng mas pinaigting na kampanya laban sa iligal na operasyon sa mga bodega, nagsagawa ang San Simon LGU ng regular at lawful inspection sa mga warehouse sa loob ng Global Asiana Business Park 1. Pinangunahan ni Acting Mayor Josephine Ann Canlas ang hakbang, katuwang ang Joint Inspection Team at iba pang tanggapan para tiyaking sumusunod sa umiiral na batas, lokal na ordinansa at regulasyon sa business permitting ang mga establishmento sa lugar. Sa inspeksyon, binuksan at sinuri ang ilang warehouse na nakadeklarang sarado upang beripakihin ang kanilang aktual na operational status. Ang mga establishmento na walang kumpletong permits at clearances ay binigyan ng notice to comply at inatasang ayusin ang kanilang kakulangan sa loob ng itinakdang panahon. Samantala, sa mga pasilidad na may aktual na paglabag, naglabas ang inspection team ng notice of violation at cease and desist order. Kabilang dito ang isang property sa Block 15 Lot 1 ng Business Park. Para sa mga residente, mahalaga ang ganitong hakbang upang matiyak na ang kanilang mga negosyo sa kanilang lugar ay lehitimo at hindi nagdudulot ng panganib sa kabuhayan at kaayusan ng komunidad. Alinsunod sa kahilingan ng provincial government, naisumite na rin ng LGU ang mga kopya ng granted business permits at kaukulang dokumento mula January 2025 hanggang kasalukuyan para sa review at verification. Nagpasalamat ang San Simon LGU sa Joint Inspection Team sa lahat ng tanggapang nakiisa sa operasyon. Iginiit ng lokal na pamahalaan na magpapatuloy ang mahigpit ngunit makatarungang pagpapatupad ng batas upang mapanatili ang kaayusan, legalidad at proteksyon ng interes ng publiko. Isinagawa ang inspeksyon kasunod ng naunang operasyon ng kapulisan sa iligal na paggawa ng sigarilyo sa San Simon na nag-ugat sa impormasyon mula sa komunidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Lubos ang saya ng 28 overseas Filipino workers o OFWs at kanilang pamilya ng personal na ipamahagi ng Department of Finance o DOF at Bureau of Customs o BOC ang unang batch ng final wave ng mga nakatenggang balikbayan boxes. Miyerkules, February 18 nang isagawang aktibidad na pinangunahan ni na Finance Secretary Frederick Go at Customs Commissioner Ariel Nepomuceno. Matatanda ang nagsimula ang distribusyon noong December 18, 2025 sa 68 container na inilabas mula sa mga pantalan at inilipat sa mga warehouse ng logistics partners. Sa kabuang 20,944 balikbayan boxes sa batch na ito, 14,305 na ang matagumpay na naihatid ng door-to-door. Ang huling wave naman ay binubuo ng 72 container na may tinatayang 24,536 balikbayan boxes. Sa bilang na ito, 14 na container ang nailabas na mula sa Manila International Container Port habang 58 pa ang sumasailalim sa proseso ng clearance at port charge waiver. Ayon sa BOC, agad dilalabas at ihahatid ang mga natitirang kahon sa sandaling makumpleto ang lahat ng required documents. Samantala, bukod sa pamamahagi, naging pagkakataon din ng aktibidad para sa konsultasyon at bukas sa dialogo sa pagitan ng pamahalaan at ng mga OFW. Ipinalawanag ng DOF at BOC kung paano nagkaroon ng mga abandonadong padala at inilatag ang mga reforma upang mapabilis ang proseso, mapataas ang transparency at maiwasan ang kahalintulad na insidente sa hinaharap. Ayon kay Nepomuceno, layunin ng pamahalaan na maibalik ang tiwala ng mga OFW at masiguro ang pananagutan ng sinumang responsable sa aberya. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Aprobado na sa ikatlo at huling pagbasa ng House of Representatives ang panukalang mag-aatas sa mga electric distribution, cable at telecommunication companies na akuin ang buong responsibilidad sa kaligtasan, maintenance at maayos sa pamamahala ng mga overhead power at communication lines. Sa botong 223 na pabor, ipinasa ang House Bill No. 7565 o ang Safe Overhead Electric Distribution, Cable and Communication Lines Act. Sa ilalim ng panukala, obligadong magsagawa ng regular na inspeksyon ang mga utility company, magtanggal ng nakalaylay at hindi na ginagamit ng mga kable, pagsamasamahin at tiyaking ligtas ang aktibong linya,
magpalit ng sira o nakatagilid na poste at panatilihin ang tamang clearance alinsunod sa Philippine Electrical Code. Binigyang diin ng panukala na nasa mga service provider ang pananagutan sa kaligtasan ng mamamayan at ari-arian ng publiko. Ang mga lalabag ay papatawan ng mabibigat na multa mula 250,000 hanggang 500,000 para sa unang paglabag, 500,000 hanggang 1 milyong piso para sa ikalawa, at 1 milyong piso hanggang 2 milyong piso para sa ikatlo at mga susunod pang paglabag. Inaatasan din ang mga LGU na bumuo ng monitoring and service team para sa semi-annual inspections at pagbabantay sa pag-aalis ng lumang kable at susubaybay sa pagpapalit ng mga delikadong poste. May 60 days ang LGU para maglabas ng kaukulang ordinansa at pwede nilang hindi i-renew ang business permit ng mga hindi sumusunod na kumpanya. Sa national level, bubuo ng Interagency Committee na pumumunuan ng Energy Regulatory Commission. Kabilang dito ang mga pangunahing ahensya ng pamahalaan at kinatawan ng LGUs upang magtakda ng iisang pamantayan, mga siwa sa malawakang cleanup efforts at tiyakin ang pagsunod sa safety requirements. Hinihikayat din ng panukala ang joint use sa mga poste at utility structures upang mabawasan ang tambak na kable sa mga mataong lugar. Ayon kay House Majority Leader Ferdinand Alexander Marcos, isa sa mga pangunahing may akda ng panukala, tinutugunan ng batas ang matagal ng panganib na dulot ng nakalaylay at hindi maayos sa mga kable sa iba't ibang komunidad sa bansa. Anya, malinaw sa panukala na hindi maaring pabayaan ng mga utility company ang mga delikadong linya sa mga lansangan at dapat unahin ang kaligtasan ng publiko. Layunin umano nitong magtakda ng iisang pamantayan at parusa upang maging normal ang pagsunod sa batas. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagsagawa ng 3 araw na surgical, medical at optical mission para sa overseas Filipino workers at kanilang mga pamilya, ang Department of Migrant Workers mula February 18 hanggang 20 sa OFW Hospital sa Pampanga. Layunin nitong magbigay ng libreng health services sa mga OFW, kanilang benepisyaryo at iba pang underserved sectors katuwang ang Makati Medical Center Foundation. Kabilang sa mga serbisyong inihatid ang piling surgical procedures, medical consultations, laboratory services, at pamamahagi ng gamot. Nagkaroon din ng vision screening, refraction, at libreng salamin para sa mga nangangailangan. Ayon sa DMW, bahagi ito ng pagpapalakas ng serbisyong medikal ng OFW Hospital sa pamamagitan ng maayos na screening, diagnostic clearance, at organisadong operation scheduling upang matiyak ang kalidad ng pangangalaga. Dumalo sa paglulunsad ng aktibidad sina First Lady Lisa Araneta Marcos, DMW Secretary Hans Leo Kakdak, Overseas Workers Welfare Administration Administrator Patricia Ivon Kaunan, at si DOH Secretary Ted Herbosa. Noong 2025, umabot sa mahigit 124,000 ang na-accommodate na pasyente ng OFW Hospital. Nakuha rin nila ang DOH License to Operate Level 2 at ang Medical Facilities for Overseas Workers and Seafarers Accreditation. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Magkasamang nag-inspeksyon ng Department of Transportation o DOTR at Asian Development Bank o ADB sa mga construction site ng North-South Commuter Railway o NSCR system sa Bulacan at Pampanga. Iniulat din sa pagbisita ang usad ng right-of-way, site acquisition at relokasyon ng mga pamilyang apektado ng proyekto. Ayon sa DOTR, pinabibilis ang site acquisition upang hindi maantala ang konstruksyon ng NSCR at iba pang malalaking proyektong pang-infrastruktura. Ani Transportation Secretary Giovanni Lopez, target ng right-of-way and site acquisition o ROSA office na makompleto ang mahalagang proseso bago matapos ang Hunyo ngayong taon. Pinangunahan ng DOTR ROSA team kasamang ADB ang pagbisita sa mga bahagi ng proyekto, partikular sa Abacan Bridge, Angeles Station, San Fernando Station at Exodus Bridge sa Pampanga.
Sinuri rin nila ang mga relocation sites sa City of San Fernando at mga planong relocation sites sa Kalumpit, Bulacan. Sinabi ng DOTR na patuloy ang koordinasyon nila sa National Housing Authority, Social Housing Finance Corporation at Department of Human Settlements and Urban Development para sa pagdevelop ng iba pang relocation sites. Ang NSCR ay pinupondohan sa tulong ng ADB at Japan International Cooperation Agency o JICA bilang pangunahing co-financing partner para sa NSCR Extension Project, partikular sa Malolos-Clark Railway. Regular na minomonitor ng ADB ang implementasyon at progreso ng proyekto. Kapag natapos, inaasahang mapapabilis ito ang biyahe ng mga commuter mula Central Luzon hanggang Metro Manila. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Pasok sa top 10 ng February 2026 Mechanical Engineers Licensure Examination o MELE ang dalawang graduate mula Pampanga at Nueva Ecija. Number 6 si Gabriel Tolentino Dayaw ng Holy Angel University sa Angeles City matapos makakuha ng 90.35% rating. Alumnus naman ng Nueva Ecija University of Science and Technology sa Cabanatuan ang rank 9 na si Joseph Rainiel Roque Fajardo. Nakapagtala siya ng score na 89.85%. Samantala, ikalima sa top performing schools sa MELE ang Bulacan State University Malolos. 80.95% o 68 sa 84 examinees ang nakapasa sa pagsusulit. Sa kabuuan, ayon sa Professional Regulation Commission, 3,264 out of 6,294 o 51.86% ng exam takers ang nakapasa sa Mechanical Engineers Licensure Exam na ginanap noong February 11 to 13. Arlene Salonga, CLTV 36 News. Isa pang pasilidad para sa libreng pagpapagamot ng sakit na kanser ang binuksan para sa mga Kapampangan at mga naninirahan sa bayan ng Guagua. Opisyal nang binuksan ang ikalawang Beacon of Hope Chemotherapy Center na matatagpuan sa Barangay San Roque sa harapan ng Rosario Medical Center of Guagua ditong Huwebes, February 19. Kasunod ito ng unang Independent Chemotherapy Center sa City of San Fernando na itinayo ng We Hope Medical Group na matatanda ang nag-open nito lamang February 11. Nag-alay ng pagbabasbas at panalangin ng Kura Paroko ng Immaculate Conception Parish Guagua na si Father Arnie Serrano kasama si Zara Charmaine Torreliza, Clinic Manager at ng iba pang kawani ng Chemotherapy Center. Ayon kay Torreliza, sapat ang kanilang pasilidad para tugunan ang pangangailangan ng mga pasyenteng nais magpatingin at magpa-treatment. So meron po tayong medical receptionist on board. And then, meron din po tayong treatment area on the side. Nandun po yung ating nurses na handang magbigay ng serbisyo para sa chemotherapy patients po natin. Meron din po tayong procedure room, kung saan nandun din po yung ating mga espesyalista na handang mag-assess sa ating mga pasyente. Meron din po tayong doktor na handang magbigay ng consultation. Libreng consultation para sa ating mga pasyente po. Libre po lahat ng ating chemotherapy services dito sa ating clinic. Wala na po silang aalalahanin at readily available na po ang ating serbisyo. Hindi na po sila lalayo. Napakalapit na po ng ating clinic dito sa Guagua Branch. Tiniyak din niya na dumaan sa mahigpit na pagsasanay ang medical professionals na maghahatid ng serbisyo sa pasilidad. Actually, well-trained po sila. We usually make sure that everyone has their own skills and knowledge and are capable of giving services to our patients po. So basically po, ano po sila, well-trained in all fields or aspects to give chemotherapy services to our patients. Pwede din po nilang ma-receive kung ano po ang nabibigay ng nasa hospital or more pa po dito po sa ating clinic, dito sa Guagua Branch. Para sa mga nangangailangan ng gamutan, sinabi ni Torreliza na madali lamang ang proseso upang makuha ang libreng cancer treatment na very accessible na ngayon sa tulong ng programang ito ng We Hope Medical Group. Sa ating mga kabalen po, lalo na po dito sa Guagua, napakalapit na po ng ating clinic.
makaka-avail na po kayo ng libreng serbisyo para sa ating mga chemotherapy patients po na gusto pong magpagamot. Maaari din po ninyong bisitahin ang aming mga social media sites at maaari din po kayong mag-inquire dito sa aming clinic para po mabigyan po namin kayo ng kaukulang serbisyo na ang ating po mga medical professionals are trained and readily available. Ang ating pong clinic ay open po from Monday to Friday, 8 a.m. to 5 p.m. para po sa ating mga pasyente na gusto pong makatanggap ng aming serbisyo at bukas po ang aming tanggapan para sa inyo. Samantala, bukod sa City of San Fernando, Pampanga at Guagua, nakatakda ring magbukas ng mga bagong Beacon of Hope Chemotherapy Center sa ilan pang lugar, partikular sa Canlubang, Laguna, Cardona, Rizal, Pasig City at San Jose del Monte City, Bulacan sa darating na mga araw. Inaasahan din ang paglulunsad ng pasilidad sa Angeles City sa Marso. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. May mga balitang yumanig. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DPWH sa January. Sa panahon ngayon, mas dumarami na ang mga komunidad na nagsusulong ng healthy lifestyle. Isa na rito, ang One Clark Run Community. Alamin natin kung paano nila nabubuo ang isang komunidad na hindi lang tungkol sa pagbibisikleta at pagtakbo, kundi pati na rin sa pagkakaisa at wellness. Nagsimula bilang 8 atleta na regular na nagtitraining sa Clark. Halos araw-araw na nagkikita para tumakbo at magbisikleta. Okay, so yung actually nag-start to noong 2005, no? We're a group of 8 triathletes that trains in Clark, no? Halos everyday yan. So regular siya everyday. Every morning we meet at dati sa Clearwater pa. And then lumaki siya, naging Tri-Clark. And now after 20 years, gusto namin mag-focus sa community. Meron silang regular na schedule ng training, cycling every Tuesday, Thursday and Saturday, at running naman tuwing Wednesday, Friday and Sunday. Isa sa mga ipinagmamalaki ng One Clark Run Community ay ang pagiging bukas nito sa lahat, mula beginners hanggang elite athletes. Yes, all levels ito. So may makakasabay naman, lahat kahit naglalakad lang meron. From beginner to elite level na athlete, no? May makakasabay sila. Sa kabila ng pagdami ng run clubs ngayon, naniniwala ang grupo na iisa ang kanilang layunin, ang makahikayat ng healthy at active lifestyle. Pero ang kaibahan nila, nagsisilbi silang shared community kung saan nagkakasama-sama ang iba't ibang running groups upang magbahagi ng kaalaman at karanasan. I think lahat naman ng run clubs, it's yung vision nila, yung mission nila, it's to spread yung healthy and active lifestyle, no? So ganun. So ito yung binuo natin na One Clark Run Community. It's para which member yung Tri-Clark nag-a-attend, Runners High nag-a-attend, Infinity Runners nag-a-attend, City Run Club yung Capital Town Runners nag-a-attend. So parang sharing siya, tapos yung mga experiences namin para maiwas yung injury, ganyan. Hindi lang pisikal na kalusugan ang pinapalakas ng komunidad. Malaki rin ang naitutulong nito sa mental health ng kanilang mga miyembro.
Well, of course, una yung camaraderie, maraming nakakausap na mga runners or active, no? So yung iba namo-motivate, and of course parang parang leisure, or parang nila sa active sa outdoors, ayan, no, na pwedeng ma-relax, no. Mas lalo pang sumisigla ang running scene sa Clark dahil sa pagdami ng fan runs at malalaking karera na ginaganap dito taon-taon. Pati runner sa ibang lugar, inaabangan at dumadayo na rin dito. Ngunit para sa mga unti-unti nang naiengganyo at nagbabalak ng mag-running, simple lang ang payo ng komunidad. Yung run, no, it's the most accessible sport, no. Sa sapatos ka lang, lalabas ng bahay, pwede ka nang tumakbo, no. So, but I think yung important, for me, it's the technique, it's the way of running, no, para na malaman nila, we could give or we could share yung proper way of running, no, yung running form or yung running technique, no, para naman ma-enjoy nila, no, yung running. Bukas ang komunidad sa sino mang nais sumali. Kailangan lang magpakita sa kanilang meet-up point sa Cycles and Brews sa Clark, Pampanga tuwing umaga. Just show up dito sa Cycles and Brew, yung starting point namin dito sa Clark, no, sa likod ng Clark Museum. Every Wednesdays, Fridays, and Sundays we run. Magte-take off kami mga 6:15 AM. And yung mga cyclists naman, every Thursdays and Saturdays, we bike naman. Pinapatunayan ng One Clark Run Community na ang pagtakbo ay hindi lang isang ehersisyo, kundi isang lifestyle. Sa bawat paghakbang at pagpedal ng kanilang mga paa, pinapalakas din nilang isang komunidad na sabay-sabay na tumatakbo tungo sa mas malusog na pamumuhay. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. May mga balitang yumanig. Pagkakaroon ng additional Sunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DPWH sa January. Binuhay ng float parade ang pangunahing lansangan ng Mabalacat City, Pampanga sa pagbubukas ng Balacat Festival 2026 nitong Huwebes, February 19. 27 barangay ang nagpakita ng creativity at husay sa paggawa ng mga float na hitik sa makukulay na palamuti at masining na disenyo. Bawat tema ay sumasalamin sa natatanging kultura, kasaysayan at identidad ng kani-kanilang komunidad mula sa tradisyonal na simbolo hanggang sa makabagong interpretasyon ng lokal na sining. Tampok din sa mga dambuhalang float ang mga pambatong kandidata para sa Miss Mabalacat City na nagdagdag ng kislap at glamour sa parada at nagpasigla sa mga manonood sa kalsada. Hindi rin pinalampas ng mga fans ang performance ng Artisan Tarita na naghatid ng enerhiya sa kanilang makabagong sayaw at masisiglang tugtugin at makukulay na kasuotan. Binuhay nila ang diwa ng pista habang ikinukwento ang mayamang sining at kultura ng Pampanga. Inaasahang i-announce ang mga magwawagi sa Patimpalak sa darating na February 24 bilang bahagi ng patuloy na pagdiriwang ng Balacat Festival 2026. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Hindi na nakausad si Alex Ayala sa semis ng Dubai Tennis Championship matapos talunin ni World No. 4 Coco Gauff sa kanilang quarterfinals match ngayong Biyernes, February 20, Philippine time. Nagtapos ang kanilang sagupaan sa score na 6-0 at 6-2. Back-to-back ang panalo ni Ayala simula noong pagtungtong niya sa second set ng WTA 1000 meet. Ngunit sa unang bahagi pa lamang ng kanilang laban, agad nang nagpamalas ng galing ang American tennis player at tuluyang napatumba si Ayala para sa pwesto sa semifinals. Ganun man, patuloy pa rin ang malakas na suporta ng mga manonood, lalo ng mga kapwa Pilipino,
habang palabas si Ayala sa center court. Unang pakikita ito ng dalawa pagkatapos nilang magsama bilang doubles partners sa Italian Open noong 2025. Samantala, inaasahang susunod na maglalaro si Ayala sa BNP Paribas Open sa Indian Wells, California ngayong taon. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News.